So yes. By the way, thank you for inviting us here. For having us here. This is now our last set. It's for all of us. Pwede nyo mabalik yung sana ako. On behalf of Mr. Jefferson Lata and Miss Annie Josue, agimyaman kami abuting kay panagdarangay kanyami tatangarabi. At sa pala kamatay tutuloy tumay-tumanan na madamdama, amang rugiti alas 8, aging ka na alas 5 tumanan ng madam tatang aldaw, ta hintay mo lang itultul nagraragsa. Thank you, thank you, thank you. Rock, baby.
magsasara sa pagtitinginan natin. Sana ay hindi na magwakas itong awit ng pag-ibig.